Walang iba pang sasarap sa pagtingin natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na huwag mong kalimutan. Hello mga ka-idol! So ngayon, meron na naman akong ituturo sa inyong magandang kanta. Ang title pala nitong kantang ituturo ko ngayon sa inyo ay yung Awitin Mo at Isasayaw Ko by BST Company na reggae version. Okay, reggae version yung ituturo natin ngayon, no? So ito mga ka-idol, make sure na tapusin nyo lang hanggang dulo kasi may nag-iiba-ibang reggae pattern dito, no? Kaya hindi ko naman sa inyo masasabi kung hindi nyo naman tatapusin paano nyo makikita, di ba? So dito muna tayo sa kanyang reggae pattern, okay? So yung reggae pattern niya rito mga ka-idol is ganito lang. Ito yung bass natin lagi, yung itinuturo ko lagi. Be-bass kayo, natatamaan lagi yung string, okay? Bass, tapos strum down, tapos top, tapos strum down ulit. Okay? Sa kada chords, isang beses nyo lang gagawin, okay? Isang beses. Pag may nakita naman kayong chords na merong open-close parenthesis, ibig sabihin yung reggae pattern natin doon is ganito na. Bass, sabay na tagi isang strum down lang, nakasama yung bass. Okay, ganon? Ganon, okay? Isang strum down lang, nakasama yung bass. Ganon. Pag meron namang asterisk yung chords, ibig sabihin naman doon ay puro strum na may strum na lang. Okay? Nakadepende na lang sa inyo, strum na lang, pwede. Pero mas maganda yung ganito na lang. Puro ganon. Para ring strum pero kasama lang yung bass. Okay? Parang nakaganito siya. Mas maganda na lang kung puro ganyan na lang, no? So, depende na lang yan sa inyo. Okay? So, yan yung reggae pattern natin, no? Mamaya, magbabago yan mamaya pagdating doon sa chorus. Okay? Kaya, make sure na tapusin nyo kasi hindi ko may explain dito ng isa-isa mamaya ngayon. So, proceed na tayo doon sa kanyang whole verse. Okay? So, yung whole verse niya rito, mga ka-idol, F sharp. Ayan, yung F sharp. Ito. Yan. Nakabar sa second fret, sa third fret naman ay third string, sa fourth fret naman ay fifth string, tsaka fourth string. Ayan yung F. Isa pang F, tapos G sharp minor. So yung G sharp minor, ito siya sa fourth fret nakabar, 1, 2, 3, 4, nakabar siya dyan. Sa 6 naman ay, ito lang na fifth string, tsaka fourth string. Ayan, G sharp minor. Sunod, B minor. So, yung B minor na to mga ka-idol, dito lang to sa chorus. Okay? Yung B minor, ito yung gagamitin natin. Ayan yung B minor, nandito siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa 7th fret, nakabar. Dito naman sa kanyang 9th fret ay 5th string tsaka 4th string lang. Ayan, B minor. Itong B minor mga ka-idol, dito lang to sa chorus ha. Kasi sa verse pala. Dito lang siya sa verse. Kasi sa chorus, pati sa free chorus, mag-iiba na mamaya yung original na B minor na dito. Okay? So ayan, B minor. Tapos pupunta kayo, 2 times pala. Yung F sharp, dalawang F sharp, yung G sharp minor, tsaka B minor, 2 times nyo gagawin. Okay? Pag nagawa nyo ng 2 times, pupunta kayo ng A sharp minor. So yung A sharp minor, ito siya. Ayan. Sa 6 fret, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? Sa 6 fret, nakabar. Dito naman sa 8, ayan sa 8, ay 5th string tsaka 4th string. Ayan. Yan yung A sharp minor. Tapos pupunta kayo ng B. Yung B, iusod nyo lang yung bar nyo dito sa 7th fret, iusod nyo lang yan. Ayan na siya. Dito naman na sa 8, ay third string. Sa 9 naman ay, ito na siya, 5th string na, tsaka 4th string. Ayan yung B. Okay? Yung A sharp, tsaka B, kung mapansin nyo dyan, doble-doble, di ba? Bali, dalawang A sharp minor, tsaka dalawang B. Bali, 2 times yung gagawin, yung 4 na chords na yan, okay? 4 na beses. 2 beses. Pag nagawa nyo ng 2 beses, pupunta naman kayo dito sa B, na may open close parenthesis na. Okay? So yung binaturo ko na, no? Ayan, B na may open close parenthesis. A sharp na may open close parenthesis. Tapos G sharp minor na may open close parenthesis din. Tapos pupunta kayo ng C sharp 7 sus. So yung C sharp 7 sus, ito siya sa 6th fret, nakabar. Ayan, nakabar siya dyan.
ipitin nyo naman dito sa kanyang 8 ay itong fifth string tsaka third string. Okay? Fifth string tsaka third string. Okay? Ayan. Bali, ganyan yung itsura niya. Yan yung C sharp 7 sus. Ayan. Tapos pupunta kayo, may asterisk pala to, nakalimutan ko lang sabihin, may asterisk, ibig sabihin strumming na dito, no? Ganon. So ayan, C sharp 7 sus, tapos C sharp 7, nakabar naman yung C sharp 7 naman, nakabar sa 4th fret, okay? So ayan, may asterisk din to. Dito naman sa 6 ay 3rd string, 4th string pala, tsaka 2nd string lang. Ayan. Yan, okay? So, uulitin ko yung chords, baka malito kayo. Ayan, F sharp, 2, tapos G sharp minor, tapos B minor. Okay, yung 4 na chords na yan, 2 times yung gagawin. Okay? Tapos pupunta kayo ng A sharp minor, tapos isa pang A sharp minor, tapos B, tapos isa pang B. Gagawin nyo naman ng 2 times yung 4 na rin na yun. Tapos pupunta naman, uulitin nyo lang yung B na may open close parenthesis na. Tapos A sharp minor na nasa loob din ng open close parenthesis. Tapos G sharp minor na nasa loob din ng open close parenthesis. Tapos A 7 sus na may asterisk. Tapos C sharp 7 na may asterisk. Okay? So, sasampulan ko para mas maintindihan nyo, no? So, ganito siya kapag kinatahan. So, yung reggae pattern natin, no? So, andyan lang naman para hindi kayo malito, no? So, ganito naman siya kapag kinatahan. Walang iba pang sasarap sa pagtingin natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman ay lagi kong pakikinggan. Tapos yung may mga open close parenthesis na magpakailanman ang isang pag-ibig. So doon na yun sa free chorus, okay? So, proceed naman tayo doon sa kanyang free chorus. So, yung free chorus niya rito mga ka-idol is A. Ayan yung A. Sa 5th fret nakabar. 1, 2, 3, 4, 5 sa 5th fret. Ayan. Sa 6th fret naman ay 3rd string. Sa 5th string naman ay sa 6th string, 6th fret, 7 pala ay 5th string tsaka 4th string. Ayan yung A. Tapos pupunta kayo ng D. Yung D sa 5th fret pa rin. Dito naman sa 7 ay 2nd, 3rd, 4th. Ayan. Bale yung dalawang chords na yan is 3 times yung gagawin. Okay? 3 times. Pag nagawa nyo ng 3 times, pupunta kayo ng B minor. Ito yung sinasabi ko na dito ng B minor. Tapos isa pang B minor. Tapos E7. Yung E7 na gagamitin natin is ito siya. Yan. Yan, bali ito, second string, tapos dito naman third string tsaka first string na. Ayan yung A7 na dalawa rin. Okay? So sasampulan ko yung kanyang free chorus para mas maintindihan nyo. So ganito naman siya kapag kinantahan. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pandalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo. So, doon na yun sa chorus, okay? So, proceed naman tayo doon sa kanyang chorus. So, yung chorus niya dito mga ka-idol, tulad ng sinabi ko kanina, sorry, natapusin nyo tong video, no? Kasi dito, mag-iiba yung kanyang reggae pattern, okay? So, kung nakikita nyo dyan, bago iba na yung reggae pattern niya, dito lang to sa chorus, ha? Sa chorus, 2 times nyo nagagawin yung reggae pattern natin na tinuro kanina, okay? 2 beses nyo nagagawin sa kada chords, okay? Dito lang to sa chorus. Pag meron namang open close parenthesis, 1 beses lang, okay? 1 beses lang lilipat agad, okay? So, yung chords niya naman sa chorus is D. Ayan, naturo ko naman na yan kanina, no? Ayan, D. Sunod, C sharp minor.
Yung C sharp minor, nakabar sa 4th fret, 1, 2, 3, 4, nakabar dyan. Sa 5 naman ay second string, sa 6 naman ay third string, tsaka 4th string. Ayan yung C sharp minor. Tapos babalik lang kayo ng D. Tapos C sharp minor na nasa loob na ng open close parenthesis. Tapos F sharp na nasa loob ng open close parenthesis. Tapos B minor na. Okay? Nawala na sa loob ng open close parenthesis yan. Tapos B7. E7. So naturo ko na kanina yan, no? So sasampulan ko na lang para mas maintindihan nyo, no? So ganito naman siya sa chorus. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Sa E7 pala mga ka-idol, kahit ano na lang, puro strum down na lang na may bass na. Tapos babalik na naman kayo doon sa kanyang verse. Okay? So ayun lang, pagpasensyaan nyo na kung medyo magulo tong tutorial natin ngayon, no? And ayun lang, sana nagustuhan nyo yung video natin, and goodbye!